Hello everyone! It's me again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. Before anything else, make sure na nakasubscribe ka dito sa aking channel, and you can follow me on my social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And for today's video, guys, magre-review tayo ng product na talaga namang itong category ng product na to, malapit to sa puso ko kasi sobrang kailangan ko to dahil alam niyo naman yung dilemma ko pagdating sa eye bags ko, sa dark under eyes. So talagang pag may lumabas na product na nagkiklaim na makakapag-cover siya ng dark circles or dark under eyes, talagang sinusubukan ko yan. So, again, for today's video, ang re-reviewin ko is itong Infallible Full Wear Concealer from Loreal. Ayan. So, marami na guys nag-review nito. Pero, syempre, alam nyo naman ako, pagdating sa aking eye bags, gusto kong matry kung talagang worth it ba or totoo ba yung sinasabi ng ibang influencers na maganda daw to. So, magkakaalaman kasi marami ng chances na gano'n na parang okay daw yung concealer, ganyan. Pero dahil nga tinry ko sa extreme na, maitim talaga yung under eyes ko, may tulog o wala. Maitim talaga siya. So, talagang gusto kong nagtatry ng mga bagong products. So, yun lang. Ganun lang kasimple itong video na to. Itatry lang natin kung makakonceal niya ng bongga yung aking eye bags. And nabili ko nga pala ito guys sa Robinson. So, merong 10 ml itong product na ito. Tapos, 6 months siya. Ayan. So, lumalabas sa 45 pesos per ml siya. So, pwede na rin naman dahil drugstore brand pa rin naman si L'Oreal. Yan, tatry natin siya. So, first is yan, nakapag-foundation na ako. And as you can see, nagpipick through pa rin yung dark under eyes ko. Ayan, diba? Kitang-kita nyo pa rin. So, hindi siya fully kaya talaga ng foundation. Not unless yung foundation na gamitin ko, yung mga level ni, ni Born This Way, ganyan. So, yung mga Amazonian clay ni Tarte, yung talagang full coverage. Kaya lang wala ako nun, guys. So, nag-cling into concealer pa rin talaga ako. So, tingnan natin yung kanyang applicator. Ayan. First time ko lang siyang buksan, guys. And na-try ko lang siya sa mall lang. Okay. Ayan, natuwa naman ako. Sobrang laki pala ng applicator nito talaga sa personal. Ayan. Sorry, nasya-shock lang ako. First time ko kasi magkaroon ng concealer na ganito. And, yun nga, dupe siya for Tarte Shape Tape, which is wala ako. And yung e.l.f. na 16 Kamo concealer, yun, yun yung mga naglalaban-laban. And yun yung alam kong may mga ganitong klase ng applicator. Meron din pala si, Makeup Revolution ba yun? Yun, meron din siya. Mas mahal dito yung concealer na yun. Pero more like ganito rin yung itsura ng applicator. And sinasabi nila na perfect daw to for under eyes kasi malaki na agad yung coverage ng doe foot applicator. So yun, gagamitin ko na siya. I-apply ko na siya sa under eyes ko. Diretso na natin to guys since yun naman talaga yung purpose ng video na ito. Ayan, high hopes ako dito. Tama ba tong ginagawa ko? So, itry muna natin dito sa right side ng aking face yung ganyang klase ng paglalagay. And gagamit ako ng sponge. So, yan siya guys. Yung shade pala na nakuha ko is Natural Rose. All in all guys, merong 25 shades ito sa US. Pero dito sa Philippines, hindi ko makount or hindi ko alam kung ilang shades yung nirelease ni L'Oreal dito. So, for sure, hindi same na same. Kasi chinecheck ko sa internet, wala yung ibang shades na available dito sa Pilipinas dun sa mga shades na available sa US. So, hindi ko alam kung anong ganap, pero yun. Hindi ako sure kung 25 shades din yung nirelease dito sa Philippines. So, ayun na nga guys, nagdadaldal lang ako, pero as you can see, nabiblend ko na yung concealer sa under eyes ko, and ayan ang difference. Sobrang halos wala nang makita dun sa eye bags ko or sa dark under eye ko. Teka lang. Nashock ako dito guys. So, uunatin ko lang kasi malinya-linya na tong ilalim ng mata ko eh. And so, ayan na nga guys. Magandang comparison to side by side. Hindi ko muna tinapos yung left side ng aking face para makita natin kung paano na-brighten ng concealer na ito. Itong under eyes ko. So, or yung under eye ko rather. So, ayan. Gusto ko lang pag nilay-nilayan and lalapit ako sa inyo para makita nyo maigi. So, as you can see, ito yung walang concealer. And of course, ito yung may concealer. And as you can see, again, sobrang ganda niya. Ayan, parang ang tapang ng ilaw. Wait, ayan. So, okay siya for me. Ngayon pa lang, sinasabi ko, okay siya for me first impression wise, okay? So, ang fear ko lang dito is since heavy and full coverage talaga yung concealer is that magkikrease siya or sabihin na natin na parang maglilinya-linya ganyan sa skin ko. But parang hindi ko na iindahin yun kasi ang ganda naman talaga and yung purpose niya na makover yung dark
under eye ko is when na-serve naman niya ng bongga. So, yan, for me, first impression wise, okay na okay tong concealer na to. Wala, may ganito pala, nakakatuwa. Buti na lang kumuha ko kasi at least, 'di ba, may isa na akong option na pwedeng makatakip nitong dark under eyes ko. Ang ginagamit ko kasi lately is yung kay Maybelline, yung Age Rewind. And before that, yung favorite ko is yung from the SEM, yung Perfect Tip Concealer. Alam niyo yun, yung medyo affordable, nasa 200 pesos, 200 to 250 pesos lang yun eh. So, eto, marami-rami naman siya, 10 ml, tapos 450 pesos na. Tapos madalas nagsisale pa to. So, probably, mag-try ako ng ibang shade. Kasi yung shade na T-Rose, girl, sobrang perfect. Parang walang nangyari. Parang normal na balat ko lang siya. Sobrang pantay, sobrang tama yung shade na nakuha ko, feeling ko. So, kung gusto ko na mas brighter, or kung gusto ko yung mas talagang, alam mo, minsan kasi gusto ko yung parang maputi-puti yung dito ko, talagang parang na-lift and na-brighten talaga yung eyes, yun pwede akong kumuha, or pwede kayong kumuha ng one shade lighter pa. Kasi ito, pinares ko talaga siya sa skin ko, para magamit ko rin for spot concealing, kanya para hindi pang under eyes lang alone, kasi medyo mahal din siya for me talaga. So, yun lang guys, kukumpletuhin ko lang tong mata kong kabila, itong other side ng face ko, and then babalikan ko kayo. Okay guys, so I am back and okay, kamusta naman ang mga busina? I am back guys, and ayan, nalagay ko na nga both yung concealer sa both sides ng aking face, and bigyan na natin ang aking final verdict para dito sa concealer na ito na talaga namang nakaka-amaze. But yun, may iba pa akong thoughts na medyo off ng konti, kaya yun, i-share ko rin yun sa inyo guys. So first, simulan muna natin sa packaging niya and yung applicator niya. For me, maganda yung packaging niya. Halos parang naggayahan sila nila Tarte Shape Tape, ni Elf, yan, ni Makeup Revolution. Parang iisa talaga yung hugisan or yung karakas nung packaging nila. But nevertheless, hindi naman yung problema, kasi ang talagang dapat pag-focusan natin is yung product. Next is yung kanyang applicator. Again, pare-pareho sila. So, probably may magandang dahilan naman kung bakit ganito kalalaki yung doe foot applicator ng mga concealer, because siguro para madaling ma-spread yung product sa face. So, efficient naman, okay naman, maganda naman yung lapat talaga ng doe foot applicator kanina. Though, hindi ko ginawa yung, alam yun, yung usual na pag-apply ng foundation wherein yung talagang i-glide mo ng triangular shape yung applicator sa ilalim ng mata mo. So, nag-dot-dot lang muna ako para hindi masyadong heavy yung concealer na malagay ko. And mind you guys, mas mabuti na magsimula tayo sa konting-konting product lang muna. Kasi mahirap mag-withdraw ng product out of your face kesa magdagdag ng magdagdag along the way kung yung desire mong amount is, well, mas marami. So, mas madaling magdagdag kesa magbawas. So, again, going back dun sa packaging, for me, okay naman. Matibay naman, hindi naman mukhang mababasag agad pag nalaglag, kasi medyo pricey siya. So, malaking factor sa akin yung mga packaging kapag medyo may kamahalan yung product. So, for me, walang problema sa packaging and okay naman siya. So, pagdating naman sa under eyes ko, perfect din siya. Kaya lang, sa totoo lang ha, maganda yung pagkakalapat niya, maganda yung pagkakakonceal niya, pero pag nag-mirror ako ng sobrang malapitan, well, wala naman sigurong lalapit sa akin ng ganun kalapit, no, para mapansin nila yung concealer ko. And yun, nararamdaman ko lang na medyo heavy siya talaga. Plus, may konting creasing. Well, yun, meron talaga. And hindi na ako sanay na sobrang kinis or sobrang sobrang flawless nung mata ko ngayon kumpara sa araw-araw na itsura ko kapag gumagamit ako ng ibang concealer. But nevertheless, yun nga, dahil nagawa naman niya yung job niya, and yung kanyang claim na 3 times concealer siya, parang yun yung kanyang claim eh. And so far, yun, nagawa naman talaga niya. Plus, natuwa rin ako kasi yung shade na nakuha ko, which is yung natural rose. Kung ka-skin tone ko kayo, perfect to para mag-meet or kakulay mismo ng concealer nyo, yung natural skin tone nyo. So, ito yung marirecommend kong shade for you guys. And, proceed na tayo sa shades. Well, dahil sinabi ko na rin naman yung shade, meron tong 25 shades sa US and sa Europe. Hindi ko lang talaga sure guys, pero ililist ako sa description box if ever na makapag-gather pa ako ng ibang information kung gano'ng kadami yung shades na ni-release dito sa Philippines. Kasi, as I'm looking dun sa website nila, wala yung natural rose na shade or itong number 309 dun sa mga shades na ni-release sa US. Hindi ko sure again kung anong ganap, pero probably baka pinattern nila sa skin tone and sa mga skin color ganyan ng mga Filipina, kaya unique yung mga shades na ni-release doon sa ibang bansa and dito sa Pilipinas. But nevertheless, maraming shades na pagpipilian. May mas mga lighter pa dito. So, yun nga, magta-try ako noon para talagang mas brighter pa yung aking under eyes. But,
For me, itong shade na to is enough na for brightening my under eye and for spot concealing. Pagdating naman sa texture and sa kanyang finish, well, sobrang matte naman siya right after mag-set. So, ang advice ko lang is that simulan nyo talaga as konting-konti lang. Huwag nyong sundin yung mga Instagrammable na pag-apply ng concealer wherein na parang sobrang perfect, ganyan. Unti-untiin nyo lang kung saan lang talaga yung areas na kailangan nyo ng concealer. Tapos i-drag nyo lang siya unti-unti sa mga gilid. Yung halos parang i-blend nyo siya sa mga gilid para hindi magmukhang harsh or walang edge na makita kapag ready to go na kayo. So, yun lang, konting-konti lang muna kasi sobra siya mag-mattify and the tendency nga, yan, may mga fine lines kapag hindi mo agad sinet ng translucent powder. Huwag nyo nang lagyan to ng two-way cake foundation, wag na ganun yung mga pang-set nyo kasi grabe talaga yung coverage niya. And pag nilagyan nyo nun, probably mag-cake to the highest level talaga. So, ang ginamit ko kaninang pang-set is itong Niche the Final Powder. Ang shade na meron ako is Ivory Glow. So, nakatulong to kasi medyo maputi sa akin yung shade na to. So, yun, kung gusto nyo lang talaga na mas maputi, yung under eye nyo, yun, gamit na lang kayo ng mga translucent powder or yung medyo may white cast na konti ng powder. Pero kung magto-two-way cake foundation pa kayo, wag na kasi baka mag-crease na yan and mag-cake ng bongga sa inyong under eyes. So, there you have it guys. Yun na lahat yung thoughts ko. Yun na lahat yung mga na-encounter ko upon application nitong concealer na ito from L'Oreal. For me, okay siya. Honestly, sobrang nagustuhan ko siya and nagulat pa nga ako sa coverage niya and kung paano niya natakpan yung black under eye ko kanina or dark under eyes ko kanina. So, yun guys. Hopefully, may natutuhan kayo. And yung shades, hindi ko talaga mapapakita lahat, guys. Pasensya na, medyo mahal siya. So, yun muna, yung natural rose. But, you can check naman the shades sa internet. Kaya, for sure, makikita nyo naman yung shade for you. And pwede kayo magpa-advise dun sa mga beauty consultants ng L'Oreal sa mga kiosk nila. So, yun lang, guys. Thank you again sa panonood. Don't forget to subscribe dito sa aking channel. And yun lang, guys. So, thank you. And magkita-kita tayo sa mga susunod kong video. Bye!